Vanja Merano po ng PanlasangPinoy.com. Ngayong araw na ito'y magluluto tayo ng isang dish na tamang-tama para sa Holy Week. Isa itong version ng pansit na napaka-healthy. At ang tawag ko dito ay Vegetarian Pansit Canton. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito. Dried na mushroom. Ito yung shiitake mushroom. Ito naman yung repolyo o yung cabbage. Snap peas. Gagamit din tayo dito ng carrots na hiniwalang natin into strips. Chopped na parsley. At ng celery stalk na chinap lang din natin. Sibuyas. At ng bawang. At gagamit din tayo dito ng pansit canton. Bukod sa mga ingredients na to, gagamit tayo ng vegetarian oyster sauce, soy sauce, ng tubig, ng mantika, at ng ground black pepper. At nilista ko rin yung kompletong ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Madaling-madali lang to, kaya tara, mag-umpisa na tayo. Bago natin umpisa ng pagluluto, i-prepare muna natin itong ating dried shiitake mushroom. Dahil nga toyo ito, kailangan muna nating ibabad sa tubig. Kaya naman magbubuhos lang ako dito ng maligamgam na tubig. At pagkatapos ay ibababad lang natin ito ng mga 15 minutes o hanggang sa tuluyan na itong lumambot. Habang matigas kasi itong mushroom, hindi natin ito masaslice. At habang binababad yung mushroom, iluto muna natin yung gulay. Ang gagawin natin sa gulay is stir fry lang natin, bahagyang pagluluto lang. Nagpainit lang tayo ng mantika sa isang cooking pot at ilagay na natin yung snap peas kaagad. Pwede rin tayong gumamit dito ng chicharo, yung tinatawag natin na snow peas. Ilagay na rin natin dito yung repolyo. Pagkatapos ay igigisa lang natin ito ng mga 30 seconds bago natin ilagay yung carrots. Ituloy lang natin yung pag-isa dito. Ang ginagawa natin yung bahagyang pagluluto lang sa gulay. Tatanggalin din natin ito kaagad dito. Gigisa lang natin ito ng mga 1 minuto pa hanggang 1.5 minuto. At pagkatapos ay ilalagay lang natin sa isang malinis na plato. Ibabalik natin ito maya-maya kapag halos tapos nang maluto yung pansit canton. Ready na yung mushrooms. Malambot na to at madali nang hiwain. At oo nga pala, para mas mapabilis na mapalambot yung mushroom kung nagmamadali talaga kayo, pwede niyo itong ilagay sa microwave oven kasama yung tubig at pagkatapos i-microwave nyo lang ng 1 minute. Yan, pwede natin itong hiwain into 2 pieces or pwedeng mas marami. At dahil nga malambot na yung mushroom, makikita ninyo, wala nang effort yung paghiwa, as in tuloy na tuloy lang to. At bahala kayo kung anong korte yung paghiwa sa mushroom. Pwede din nyo itong i-chop kung gusto niyo. Ayan. Pagkatapos ay, ayan, gagawin lang natin yung same step na ginawa ko dito pa sa mga mushroom na natira sa bowl. Pagkatapos yung tubig, itatabi natin. Gagamitin pa natin yan mamaya. Na-prepare na natin yung mushroom, ibig sabihin, pwede na natin iluto yung pansit canton. Na vegetarian, syempre. Nagpainit lang ako ng mantika dun sa cooking pot na ginamit natin na pag-stir fry ng mga gulay kanina. Pagkatapos ay naglagay lang ako dito ng sibuyas. Igisa lang natin ito ng mga 20 to 25 seconds at maglalagay na tayo ng bawang kaagad. Ayan, crushed garlic lang yung gamit ko dito. Pwede nyo pa itong hiwain ng maliliit na peraso kung gusto ninyo. Pagkatapos ay ilagay na rin natin dito yung celery stalk. Ito yung tangkay ng celery na chinap ko lang. Itutuloy lang natin ang pag-isa dito hanggang sa tuloy nang lumabot yung sibuyas. Yan, siguro mga 1 minuto hanggang 1.5 minuto okay na yan. At pagkatapos ay ilagay na natin dito yung mushroom. Ayan, malambot na yung shiitake mushroom. At itong mushroom na to ay nakakatulong ng malaki para magpalasa sa mga pagkain dahil meron itong strong flavor. Strong flavor na good way, masarap yung lasa nito. At yung aroma rin, talagang mapapansin niyo kapag niluto. May strong aroma to na nakakagana kumbaga, hindi siya yung mabaho. Ayan, so igigisa ko lang to dahil mas gusto ko yung ginigisa tong shiitake mushroom dahil may iba pang lasa to na napoproduce kapag ginisa.
mas nagpapasarap pa to sa pagkain, lalong-lalo na sa pansit. Mga 2 minutes lang na pag-isa, okay na. Pagkatapos niyan ay ilalagay na natin dito yung vegetarian na oyster sauce. Ayan na, dahil vegetarian pansit canton ito, pati yung oyster sauce natin dapat vegetarian. At itong vegetarian oyster sauce ay gawa rin sa mushroom. Haluin lang natin at igisa lang natin ito ng mga 30 seconds. At pagkatapos, ilagay na natin dito yung toyo o yung soy sauce. At isunod na natin dito yung tubig na ginamit natin kanina sa pagbabad dun sa mushroom. At dahil nga ginamit natin itong tubig na to kanina sa pagbabad dun sa mushroom, nandito na yung ibang lasa ng shiitake. Kaya talagang malasang malasa na to. Yan, haluin lang natin. At ang ginagawa ko dito pagkatapos ihalo, ay pinapakuluan ko pa to para lalong ma-extract pa yung lasa dito sa mushroom. Takpan lang natin itong ating lutuan at pakuluan lang natin ng 10 minutes. Nasa medium heat lang ha. At pagkatapos ng 10 minutes, mapapansin niyo malambot na yung mushroom. At kung titikman mo to, mapapansin mo na talagang malasang malasa na yung sauce nito. Haluin lang natin at pagkatapos, ilagay na natin dito yung isang ingredient pa na nakakatulong para magpalasa sa ating pansit canton. At ito yung chopped na parsley. Itong parsley hindi lang ito pang garnish. Nakakatulong talaga ito para magpalasa sa pagkain. Haluin lang natin. At huwag na nating patagalin. Pagkahalo na pagkahalo, i-ready na natin yung pansit canton o yung flour sticks at ilagay na rin natin dito. Hinati ko lang sa dalawa yung flour sticks na medyo malapad kasi para magkasya lang dito sa lutuan. At ang gamit natin dito 250 grams lang ha. Pagkalagay ng pansit, tinatakpan ko kagad itong ating cooking pot. Nang sa ganun ay matrap kagad yung steam. At habang natatrap yung steam na absorb ng noodles yan, kaya mapapansin niyo biglang lalambot na. Mga 2 minutes lang na nakatakip, pwede na eh. Tingnan mo, malambot na kagad at madali na itong itos. Pagkatapos, itos na natin. Siguraduhin lang natin na na-coat na yung pansit ng sauce. Ang gusto nating mangyari dito ay ma-absorb ng pansit yung sauce at dahil nga yung sauce malasang malasa, itong pansit canton mamaya pag matitikman na natin, sigurado ako malasang malasa na rin. Tatakpan lang natin itong ating lutuan at itutuloy lang natin ang pagluto. Papabayaan lang natin na ma-absorb pa ng pansit yung remaining liquid. Mga 3 minuto lang, nakaluhit lang tayo. At makalipas ang 3 minuto, ready na itong pansit. Lutong-luto na to at sigurado ako sobrang lasa na. Pero meron pa tayong ingredient na hindi nalalagay dito. At hindi natin nakalimutan yung kaninang mga gulay na na-stir fry natin. Dahil nga ito na yung papatapos ng ating cooking process, pwede na natin ilagay yung mga gulay dito. Ito na yung mga gulay na partially naluto natin kanina. Ang gagawin ko ngayon ay itotoss ko lang ito dito sa pansit. Siguraduhin lang natin na na-distribute itong mabuti. Ang kagandahan dito itong mga gulay, fresh na fresh pa at crisp pa ito. Maganda sa pansit yung sariwa pa yung gulay, hindi yung parang lantana. Para kapag kakainin natin, malutong pa. At lalagyan ko din ito ng ground black pepper. Ito yung aking pinaka-seasoning. Nasa sa inyo kung gaano karami ha. Medyo marami ako maglagay ng ground black pepper sa pansit. Pagkalagay natin ito, i-toss lang natin for the last time. At pagkatapos, ilalagay lang natin ito, ililipat lang natin ito sa isang serving plate. At i-serve na natin. Ito na, ang ating vegetarian pansit. Tara, tikman na natin to. Pwede na natin tikman itong ating vegetarian pansit o vegetarian pansit canton. At para ito din sa mga nag-request sa atin ng mga healthy meals at napapanahon din dahil nga Holy Week na. So,
pwedeng-pwede natin tong gawin ngayong Holy Week. At kanina, no, naamoy ko kagad yung, yung shiitake mushroom. Napakalakas kasi ng lasa nito, pati ng amoy. At in a good way yon. Kaya naman talaga nakakatulong to para magpasarap ng isang dish. Kagaya nitong pansit. Tikman natin kung gaano pinasarap nitong shiitake mushroom, itong ating pansit canton. Ayun, no? Habang inunguya mo, nalalasahan mo na yung shiitake mushroom. Pero habang tinatagalan mo po yung pagmuya, lalo nagiging malasa to. Ang maganda dito, kapag kukuha ka ng isang hiwa ng shiitake mushroom, sasamahan mo ng ng shiitake mushroom. Sasamahan natin ng pansit. Para ngayon, yung lakas ng lasa ng shiitake mushroom ay nababalance dahil merong pansit na kasama. Ayan, saktong-sakto. Pagkatapos samahan natin ng gulay. Ang sarap. Parang gusto kong umuya ng umuya. Talagang yung lasa nasa bibig ko. At ang sarap ng shiitake mushroom. At kaya natin ito tinawag na vegetarian pansit. Obvious naman, di ba? Lahat ng ginamit nating ingredient dito, gulay. Pati yung oyster sauce, vegetarian oyster sauce yan. At ang vegetarian oyster sauce, karaniwan gawa sa shiitake mushroom o sa oyster mushroom. Ayan, basta siguraduhin niyo na vegetarian oyster sauce ang gagamitin niyo. At alam niyo sa tingin ko, pwede pa natin itong tawagin na vegan eh. Dahil pag sinabi natin vegan, walang animal byproduct. Wala naman tayong ginamit na animal byproduct dito. May isang ingredient, wala. Kaya kung tama ako, sa tingin ko pwede rin natin itong tawagin na vegan pansit. Ayan. At pakisabi nila sa comment kung tama ba yung iniisip ko o hindi. At kung hindi, bakit? Ayan. Pero to, titikman ko pa. Ayan, nahulog. Pero sayang. Nahulog lang naman dito sa aking bowl kasi niready ko na kanina. Ayan. Isa pa. Ang sarap eh. Napaka-crisp pa ng gulay. Ang kagandahan dito kasi, itong gulay, hinaf-cook muna natin beforehand, di ba? In-stir fry muna natin, pero hindi siya lutong-luto. Kumbaga, bagyang luto pa lang. At pagkatapos nilagay natin sa bandang huli na. Kaya naman talagang yung gulay, fresh na fresh pa halos habang niluluto natin. Kaya pag sinerve na natin ito at kinain natin, talagang mararamdaman natin at malalasahan natin yung pagka-fresh nito. Kaya ang sarap kainin itong pansit. Iba-ibang components na iba-iba yung texture. Pag pinagsama-sama natin, talagang nag-work para sa akin. Hindi ko talaga matigil yung kumain itong shiitake mushroom. Napakasarap. Sa tingin ko, panalong-panalo itong ating recipe. Kaya sana subukan ninyo. Sana may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. At kung nagustuhan nyo itong ating recipe, healthy na healthy, vegetarian, para sa lahat, pakilike lang itong ating video. At kung ngayon ka lang nakanood ng ating video dito sa Panlasang Pinoy, o nakalimutan mo lang mag-subscribe, inaanyayahan sana kita na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Simple lang. Pakiclick lang yung subscribe button na makikita mo dito sa ibaba ng video. Pag naklik mo yan, i-allow mo lang yung notification. Once na allow mo na yung notification, ibig sabihin yan, pwede ka nang i-notify ni YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. Kaya isa ka sa mga unang makakanood ng ating mga video. Ayan. Maraming salamat ulit sa inyong lahat sa walang sawa ninyong suporta at sa lagi ninyong pagsubaybay ng ating mga videos. Magkita-kita tayo ulit sa susunod at hanggang sa muli.